Okay, hello again mga ka-express. Another trabaho na naman tayo. Ano na naman yung laptop dito. Na ang problema nito is pag tina-turn on mo siya, umiilaw yung power indicator niya tapos mamamatay din agad. So ayan, tignan natin. Pag on natin sa power. Ayun, nag-power on na, umilaw yung power. Pero walang display. Tapos namatay ulit. So hanapan natin kung anong dahilan. Ito hindi nakalagay yung kuan. May nagbukas nito dati at hindi niya nalagay maigi itong ito, RAM niya hindi naka-attach, kaya pala so ayun na. Shit. Nagkaroon na ng display. So ibig sabihin pala yung RAM hindi nalagay na mabuti. So ayan mga ka-express, tapos na tayo sa trabahong ito at sana nagka-idea ulit kayo kung sakaling ma-meet nyo ang ganitong travel sa inyong mga laptop. So thanks for watching guys. Have a nice day.